O kakita nagsugod man sa sinugdanan panon ni Kristo ang akong gipangita, asa man yun nagsugod ang simbahan. Ningo man si Kristo. Ibabaw ni Mateo Kapitulo 16, versikulo 18, siya nga, ibabaw ni matutukulong ko nga akong simbahan. So, ito si simbahan. Sa pumunta na asaman. So, nagsugod sa Israel. Dayon, paingon sa Roma. Pag-abot sa Roma, ana nga panahon, kanang Espanya sakop na sa Roma. Kanang Israel, probinsya na sa Roma. Panahon ni Kristo. Wala pang klarin ato. Year, patagtanan year, nagsugod mo sa 33. Kay si Kristo, edad ko 30, nanudlo siya. So, tuloy naman siya katuwing sa kalimutan ng mundlo. Pagka 33, ipatay, napanaw, sa kaslangit. So, nagpadayon ang mga apostoles. Ang iyang sugo, Mateo Kapitulo 28, versikulo 19 at 20. Siya nga, panlakaw mo, ngadto sa tanang katawas na mo kalimutan, o bunyagi sila. Muna natin, bunyag. Sugo na ni Kristo. Yan ang yung ginawa. Kung niling mo pabunyag, di mo kita sila sa langit. Kaysa matulungan ko na sa ginikanan. O nga, obligasyon sa ginikanan, magpabunyagin siya. Bunyagi sila sa ngalan sa mansana kong Siyempre Santo. Dagko wala, bata. Bata o dagko. Wala na'y pili. Kaya nga naman, yung si Kristo kung bata, yung si Kristo nga, o tudluin. Sumagbunyag tudluan. Kung ang ginikanan, walang musiminan. O tudluan. O tudluin sila. Susuko na itong Ginoo. Panlabo ka mo sa tibok kalimutan o isang ngayon balita, bunyagi sila sa ngalan sa mansana ng Santo. So, nalakaw sila. Abot sa Roma. Diyan sa Roma, abot sa Espanya. Pag abot sa Espanya, okay ba naman ta? Nga ang Kastila, abot din sa tuwa. Kung sa katuig, March 15, 1621. 1521. Kanta ni Yoyoy Benjamin. Back on March 16, 1521. Kastila po dire. Kato mga Kastila nari dire na ato'y mga paring na misyonaryo. O kana sila, naabot sila sa Cebu. Pag-abot nila sa Cebu, na-convert nga sa Kristyanismo ang hari sa Cebu nga si Rahab Mabon. Kung saan ang ato'y 1521. Mao nga, March man to, pagka-Abril, namunyag ang mga pare. Kako yung imaginan, mga misyonero, mga paring Katoliko. Walang pa protestante ato nga panahon. So namunyag sila. Pinakaunang munyag sa Pilipinas. 800 kabuga na convert. Sabot ni Rahab Mabon. So mo nga, nilaganap ang Kristyanismo. Pero naundang mo itong katsyon ka, di ba? Nagira mo ito sila. Nilaban si Magellan ni Rahab Mabon. Ubat sila ni Lapu-Lapu. Ikubat mo kahit si Lapu-Lapu. Igos pa na. Patay si Magellan. Nasidakan yun. May ibang pa na. Igubat si Lapu-Lapu si Magellan. Pagkamatay, nilagan mo ito mga 40 na tuig. May balik na po. Pagbalik, panahon na ni Legazpi. Nagira naman po sila. Tingala sila nga nasunog man ito ka ng Cebu karon. Sunog na kay ikanyaman. Dahil patay niya. Tingala sila nga sabta nasunog ang hangin nagapaingon ni Balay. Ni Balhin. Ofisyon ng hangin. Mao nga, dunay balay nga wala masunog. Pagtanaw niya sa balay nga wala masunog, dito din ay ang imahen sa Santo Niño sa Cebu. Mo nga, milagruso kayo. Nasunog ko, kung anong bali man naghangin pingon, wala man mo sa balay. Kaya kung nidiretso ang hangin, sunog ang balay. Wala man. So wala masunog ang balay. Tuhan ay dito itong imahen. Katong lugaraha, maunay gitukuran o simbahan karong kanang Santo Niño di Cebu. Kung makatubo dito. Gamay man na, di man, pag-ilandian mo siya. Katulad yung tayani. Nung nga kapag-misa sila, atos gawas. Ito po na 1565. Ito po. Pagka 1595,
gitukod po ang katedral sa Cebu. So pwede niya inyong matanaw ka na pangalan niya ni Elie Pates. Ako lang i-upload sa YouTube o sa Facebook. So nag-upload ako, hinahinay na. So dito niya na nagsugod. Dayon, anam-anam sa Bantayan Island, pinakaunang parokya na natukod sa Pilipinas, Cebu. Dayon, pagka 1614, dito sa Barile, Bolhoon, hantod abutan Dumaguete. Dari sa tuwa, naabot sila dire 1754. Pagka 1750, tanawan yung skota. Ba, open mo na. Sundan ito, tanawan ito. Naibutan ito, 1756. Pagtukod na ng kota. Kung magkabantay mo, ang pagtukod nila baga, ang dinding. Mga halos sa kadupa. Tanawin yung kota, baga kayo. Diya mas namutago pag mga may kontra ba. So inana siya ang atong sitwasyon, atong panahon na. Dito po ng kota, kay matuto nila, ang mga nitibo de kidnapon, ibaligya, kung sumot atong panahon na. Ibaligya sa Malaysia, sulukoy kayo. Muna, ninyo ng pare nga si Padre Osidocos. I-report siya sa King sa Spain siya nga. May lugar dire na yung nuwi kay mga tao at tutukuran ng kampo. Munang natukod ng kota. Munang naliha. So, wala, 1756. So, yun na ang atong simbahang Katoliko. Kung tulong ka nagsugod man ta, paano ni Kristo? So, dali ka, magpadayon. Kaya kung nata sa laisik ta, saan tayo nga sa panudlo? So, diyon sa mato, pag siguro, masakto ang ilang ito. Kita, di na pwedeng manunulain. Bisa ka itong pare, di na pwedeng manunulain. Magsubay din na siya sa pagtulong sa simbahan. Kaya kung bumulag siya, tanggalon na siya. Parehan ni Martin Luther. Bumulag po siya. Isumpak siya. So mga, kitang-tang siya sa pagkapare. Muna na ay mga protestant karon. So matong pagtulunan, lagi kan ni Kristo. Muna, ayong pagpunod siya nga, bunyagi sila. Muna natin pagpubunyag. Kung ang bunyag, sumarag diri sa Marcos, Kapitulo 16, versikulo 15, mumaligingon. Bingon sa kanila, palago ka mo sa tanang, palago ka mo sa libutan, kung isang yung ngayong balita, ngadto sa tanang mga tao. Ang moto magpabunyag maluwas. Mao nga, ang pabunyag di ay para natong Katoliko ngunit koneksyon sa atong kaluwasan. O mo po ni ang puntahan pagsulod nato sa simbahan. Kay kung wala kay bunyag, buwan pa sa dilita, Katoliko. Hindi kamatay, mawari dire, kay magpamisa, dili ng isahan. Kay dili man Katoliko. Kung ako na may mga kaitsunan, na dili Katoliko, di mo na diya, kay mingon ang anak, Katoliko man ang mga anak, pwede naman yung pamisahan, dili na misahan sa pare. Pero, kung nagdaog na siya, bumalik sa pagkakatoliko, misahan na siya. Kaya Katoliko naman siya daan. Kaya walay makapapahawa na sa atong pagka-Katoliko. Oras nga nabunya ganda, Katoliko na dito, walay makapapahawa na to. Kita mismo, kung kita na yun, awin nga din ako Katoliko, unang din ako Katoliko. Pero mga uban, huwag mo na siya simba-simba, hindi siya Katoliko. Ay di kita mga tiksimba, ato na siya gusto diyaron. Okay? Katoliko man siya.
nga musimba. Kaya di man po pwede nga magkita lang ka panahon sa bunyag. Kaya humano og bunyag sa bata, limpyo na siya. Muna butangan diri yung panyo nga puti. Timaan ka na nga limpyo na ang bata. Mo nga pag-anda mo og panyo nga puti. Ayaw ng color. Ayaw mo ng trapo sa simugoy yung bata. Si puno na yung anak. Kaya nga wala mang magpanyo. Payo sa pare. Sige, ato nang magpanyo. Unsay nahita mo, dire, kapsebar ko. Pag gumakto mo sa pare, mga magulang, buwan siya, ibunyagan kita. Kapag mo mo pare anak, utang na siya sa bata. Ibunyagan kita, ibunyagan kita sitro, sa alas pansana ko, sa santo. Pag gumakto niya sa ibon samahan, kaya wala mo tayo, wala mo similar, kami yung banda, ay, Brad, wala man dire ko sa iyo. Pagbigyan. Kadapat mo niya na ang mama, na ang papa. Pero kung walang kinong mama, walang papa, so okay, nagyan mo na siya. So di man nato na yung nagkala-expecto tana. Pero kung naalala yung mama, papa, papilo yung seminar. Niya, kaningon man nga, wala dire. Niya, pagbunyag, ulit na siya pagbunyag. Ulit doon. Bunyag na. Huwag may kalibutan. Ang mama, siyempre, wala nang dato, bunyag na doon. So gitagaan nga ano pa nyo. Pag kumano bubos pare, di trapo pa nyo. Sabi niya, trapo to. Pila tuwalya. Pila siya tuwalya. Ang pare, ay mo tagtanaw nga papando na siya. O sige, ipando na ninyo ang panyag kasi ulos bata. Kaya ano, kato isa, ayaw magitrapo. Sabi niya, tuwalya to. So dili, pag magbubuhay, tanaw mo siya ko. Pag kumangking bubuhay, uminagin kita sa special to. Ano pare, ang papa ako, ang Espanyo, yung trapo niya sa bata. So, dili niya sa trapo. Ang panyo. Ibutang na dire, timaan na ang nabunyagan na limpyo na. So, yun kamatayan na, santos na limpyo. So, kung dako na, mo na gyapon. So, tita, kung dako na, hindi ako nabunyagan. Pero kung bata pa, o di bunyagan yung bata. Misala nga, di ko nabunyagan ng bata. Isa ako ang mag-upload na ko, kanina karon, upload na ko ni siya. Doon ay ni anak, siya nga, bunyag si mong mata, dili, bunyag, anak, batak siya. Ako tanto pagkod, hindi kinulahin man ko, so rin ako tanong comment, hindi ako nuna po, kung ako sabagod, taas na kayo, kanang kapoy, kanang magtay. Kahit para nila, di ko na bunyag. Pero yun sa ato bunyagan. Kaya sila nga halat, hindi na siya mango. Ngano, maghimo sila o kaugalingon nga mga pagtulungan. Nga dili, tundo sa Ginoo.